This is recommended and this is 10/10. Hey, what's up? It's Tiffy back again with another video. So for this video, I will be going to trying out the viral TikTok food hacks. And make sure to like, share, and subscribe, and let's get started. So yes po, wala po tayo sa ating dating setup or dating makeup setup kasi nandito po tayo sa aming kusina dahil hindi tayo gagawa ng makeup video ngayon kundi magluluto tayo. Yes, I do the cooking. So anyways, share ko lang habang nag-scroll kasi ako sa TikTok ko. So kung hindi nyo pa kayo follow sa TikTok ko, ilagay ko siya dito or ililink ko siya sa baba para follow nyo ako. Nakita ko tong mga food hacks na pwedeng gawin natin sa bahay natin habang naka-quarantine tayo. And yes, alam ko relate ka sa akin na food lover ka or gustong-gusto mong kumain. So why not try this food hacks? And without any ado, let's get started. First food hacks, ilalagay ko na lang siya dyan sa screen and panoorin na natin. So yun, gagawin natin yun in 3, 2, 1. So dun sa chocolate na ginamit nga, gagamitin ko na lang tong Milo since chocolate din naman siya. And sabi niya kailangan ng 2 scoop. So ina-microwave lang natin siya for 2 minutes. So yun, 2 minutes na siya. And dapat ganito na yung consistency niya. So, taste test na tayo. Ilalagay ko na lang dyan yung itsura ng coffee kasi baka hindi nyo siya nakita. Kaya ang tawag ng coffee nito is banging hot chocolate. Bakit pala coffee yung sinabi ko? Masarap siya. Para sa akin masarap siya. Pero tatawag tayo ng kasama ko dito sa bahay para magta-taste test din siya. Kung i-rate namin siya 1 up to 10, para sa akin 8 siya. So, eto na siya. Come here. So, papatikim natin sa kanya kung masasarapan ba siya dito. So, For anong me, thoughts mo? ang rate na bibigay ko out of 10 is 7. So, yun, 7 daw sa kanya. So, that's good. And let's move to the second. So, for the second food hack is this. Tinapay from Gardenia. Not sponsored, baka naman. So, ito is yung hotdog and kailangan din natin ng butter. So, gagawin natin yan in 3, 2, 1. Then, i-divide natin siya into 4. Ang bread, hotdog sticks. So, ganyan. Dapat nakalagay na yung sticks and cut mo siya into half. White sugar yung ginamit, pero dito is brown sugar since wala kaming white sugar. Then, dinip niya all over. Lagi ko na ng picture
dito ng outcome. And taste test na tayo. Siguro 8 ulit. Kasi lahat ng yun lang yung lasa nila actually. Here siya. So, ito taste test niya din. And let's see kung anong sa tingin niya ang lasa. Bibigay kong score out of 10 is 6 lang kasi yung hotdog, ito, nagmukha siyang tutong, pero actually may nilagay namang butter kaya medyo malinamnam siya. So that's it, and let's proceed to the third one. So for our third food hacks is the Dalgona or whipped coffee latte, I should say. Kailangan gagawin na natin yan in 3, 2, 1. Ditong instant coffee. And next is a milk from yung kanina na ginamit ko ulit. And a sugar kanina. And ice. And hot water. So, ito na yung 2 tablespoons of instant coffee. Sugar. Na sasabihin ko sa inyo is that natin siya in any bottle na kung saan yung bottle na yun yung gagawin nating pang shape or pang whisk. So, eto na guys, nalipat ko na. Ganito lang gawin nyo hanggang makuha or ma-achieve nyo yung consistency na kailangan sa Dalgona coffee. So, yan, kumuha kayo ng any type of jar or kung may mason jar kayo, go. So, taste test na tayo. So, ito yung pinaka-inaabangan ko. So, stir lang natin siya. Masarap siya and hindi ko inaasahan ganito kasarap pala tong whipped coffee latte. This is recommended and this is 10 over 10. 4 out of 10. So, hindi kasi siya maganon, pero ako, get ko na. And our fourth hack is this one. So, this So, for the next one is ito. Kailangan ulit natin ng bread, cheese. Ubos na kasi yung cheese namin na yung pa-square, and a egg. So, dun sa video meron dun yung ham. Pero feeling ko optional lang yung mga yun. And yun lang kasi available dito. And let's get started. Then, put the 2 bread. Then, i-flip daw siya. Whoa! Put the cheese. So, ito, hindi siya melted cheese. So, ito na yung final outcome. And, ikakat lang natin siya ng half triangle. Je cherche un amant.
So, yes, done na. And taste test na naman tayo. So, ito yung final outcome. Ilalagay ko na natin yung photo dito. So, yan siya. Real talk. Masarap siya. Alam ko kasi parang basa pa yung itlog. Pero, hindi man yung basa na parang hindi luto. Pero yun, masarap siya. And, medyo nalasahan ko yung cheese. Tingnan na. Ulog. Oh, by the way, i-rate ko siya 7 over 10. Pero kami na, wala rin siya mag-taste. Oh. So, yun yung reason sa akin bakit 7 over 10. Parang egg sandwich lang talaga siya na parang mukha ng itlog and a bread. Tapos pinalaman mo lang siya ng ganun with a cheese. And parang yun pa rin naman siya and walang pinagbago. Siguro yung way lang ng pagkaluto niya, dun lang siya naiba. If you like this video, make sure to give it a thumbs up. And if you don't, please don't do any. And if you guys have any video recommendation, please let me know and I will try to do all of those. Thank you for watching. Ciao! If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positive one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positive, should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positive, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positive.